pumasok po siya sa bahay po namin. Hinalikan niya po ako sa piski po. Nagulat po ako. Ay, nung time na huwag yun, ay lang ako sa bilyaran. May pandemya Bukas ang bilyaran? Putok sa buho ka? Sinong gagago mo? Gusto mo pala akong subukan, bibisitahin kita, maglalagay ako ng aparato sa gagastusan kita. Oras na nakita ko na pumalpak papatay ako ng kamera. Pagbukas ang kamera, protektado ka. Pagpatay, ayaw kung sabihin ko pa paano. Balikan ho natin itong unang sumbong. Pupuntahan daw ni Kapitan itong inakusahan na kumbagay uh, nanloob sa bahay ni Cristel noon at uh, may tangkang uh, panghahalay daw. Kap, magandang umaga sa iyo, Kap. Diyan na ba si Kevin, Kap? Narito na po. Ayan, salamat. Okay, okay. Ito sa parting to, importanteng makausap namin si Kevin. Magandang halipo, sir. Magandang tanghali sa iyo, Kevin. Kevin, alam mo ba kung bakit hinanap ka pa namin, pinahanap ka namin kay Kapitan at para makausap ka dito sa sumbong laban sa iyo? Opo, sir. Opo, sir. Ay, sir, pinagbibintangan ho ako na ng rape sa babae. Ay, nung time na ho yun, ay nadun lang ako sa bilyaran. At ako nga po ay lasing na lasing. Anong oras ka na sa bilyaran? Alauna po, hanggang alas 4. Sino mga testigo mo sa bilyaran? Marami ang Sino, Anong, sino particular, ang testigo, makakaksi, makakapagsabi na doon ka, kasama lang alauna? Ang nanay ko po, tsaka yung... Ay, nanay mo, hindi testigo. Iba, yung nakakita sa si bilyaran. Hindi mo kasama ang nanay mo sa bilyaran? Si sino si doon si sa bilyaran, kabiliyaran mo, na sinasabi mo ang kasama mo? Si Parin JR po. Sino si JR? Si Laya po, yung kamag-alak ko nila. Wala ka pa sa bahay, alauna, sa probinsya ka? Nagpapahulas nga lang, hindi ako makalakad doon. Gawa lang ako'y lasing na lasing. Sino may sabing lasing na lasing ka? Eh, po mga ko, sila. pa. Sino ako nagdala ako sa iyo sa bahay? Ako nga po ay na na... Yung... Sino ang nagdala sa iyo sa bahay sabi hindi ka makalakad? Hindi nga po ako malis doon sa bilyaran. Na so, hindi po? ka bumalis sa bilyaran sa Makatuy? Doon ka natutulog sa bilyaran? Oo. Oh. Sino nakakita sa'yo natulog ka sa bilyaran? Sige, subukan mo ako. <laughs> Sige, subukan mo ako, bibita para makita ng mga tao kung paano kita bitagin. Subukan mo pa ako ngayon. Subukan mo, gagawin ko mas matindi pa sa pulis. Sino ang nakakita sa iyo na ikay natutulog sa bilyaran kasi inakusahan kang nanloob sa bahay nitong si Cristel. Ala una ng madiling araw, tinangka mong rapein, napos bumukas ang ilaw, nakapatong ka na, kinagkakapa mo masiselang parte ng katawan. Pagkatapos kasama kanyang five years old, umilaw yung, yung, yung cellphone, nakatakbo ka. Paano mo sabing okay, lasing ka? Alam, paano mo nasabing lasing ka? Mali ba ang bahay na inakyat mo? Ay, hindi ho. Hindi po. So, hindi ka umuwi sa bahay? Ako So, balik tayo rin sa bilyaran. Sabi mo, hindi ka umuwi. Sige. Sige. Investigation on the air to. Sige. Sino ang kasama mo natulog doon sa bilyaran na alaunan, magtitistigo na nandoon ka sa bilyaran? Ako nga po ay sa bilyara. Nung Kaya nga, sino makakapagtistigo sa loob sa bilyaran ka? Si parin GR nga o, si GR Silayaw. Okay, si kung baga, natulog ka sa buo sa, sa bilyara. Hanggang anong oras ka sa bilyaran? Hanggang alas 4 ako ron, umalis ako, ako ron na, na. alas 4, umalis ka. Sino nakakita oh. sa iyo malang na, sino nakakita sa'yo, umalis ka, alas 4? Hindi yun lang po, hindi ko masasabing kung sino makakita sa Makinig so, ka sa na, akin, pala, makinig ako, ka eh. sa akin, Kevin, ah, makinig ka sa akin. Sinusubukan mo ba ako? Hindi ho, oh, nagsat nagsasabi lang ako ng totoo. Anong katotohanan sa yo? Hindi na, po akong pumasok doon sa bahay na yun, sir. Oh, sino sa palagay mo? Kitang-kita ka, tinuturo ka. Palagay mo kaya itong si Cristel, mag-aakusa sa iyo, may asawa, wala lang doon yan, at pagkatapos ako sa hangga na walang dahilan? Yun nga po ang hindi ko alam. Okay, Cristel. Sige, sagutin mo itong si Kevin. Pumasok po siya sa bahay po namin. Dalawa lang kami ng anak ko po yung tao doon po. Tapos pumasok po siya sa kwarto ko po. Anong ginawa hinalikan, niya? Hinalikan niya po ako sa pisgi po, Nagulat po ako. Tapos Tapos nang tumayo po ako, tinulak niya po ako sa malapit sa kuryente po. Tapos? At, saka hinalikan, hinalikan, niya po ako at binigla yung nubadan yung ano ko po, yung shirt ko po at panty. Tapos hinalikan niya ako, inalikan niya po yung ano po po, yung ko po. Nagawa niya bang napasok yung isang bagay sa loob ng, uh, sa loob ng ari mo? Hindi po, kasi po, pinagdikit ko po yung dalawang hita ko po. Mm -hmm. Nakapatong siya sa Opo, nakadagan po yung katawan niya sa akin po habang inahalikan po. Anong height ni Kevin? 5'6 yata. 5'6, okay. Ngayon, paano mo paano mo masabing si Kevin yung kumadilim ang uh, bandilim ba sa bahay mo? Nakikita mo ba? Ano ba nangyari? Sabi mo, eh, yung cellphone mo biglang umilaw. Biglang umilaw po yung cellphone ko po habang humalik po siya sa akin. to. Okay, tapos? Doon ko po siya nakita. Ho. Nakita mo mukha niya? Opo, yung mukha niya Kasi po. Kasi lumiwanag? Opo. Saan bang cellphone mo? Sa tabi mo? Sa tab sa tabi po ng, uh, malapit lang po sa ulo ko po at tinulak niya po ako doon sa may kuryente po. Okay. So, nakahiga ka? Opo. So, nakita mo mukha niya? Opo. Kilala mo ba si Kevin pag uh, namumukaan mo siya? Opo. Mm -hmm. O Kevin, ano masasabi mo? Sir, ang masasabi ko lang o dyan, kung ako po ay pumasok sa bahay nila, di sana na pagpasok ko pa lang doon, pagbukas ko pa lang ng pinto, naramdaman niya may taong pumapasok. Dapat nag-react agad siya na may taong papasok sa bahay nila. Tapos nak nakapasok ako sa kanilang bahay na gano'n, na wala man lang nangyari. Nahalikan ko siya. Wala nga man lang kahit sugat niya, sir. Sasabihin niya, sa ko siya. At sasabihin niya, may ilaw na bumukas sa cellphone. Hindi hmm. nga ako nakapasok doon, sir. Hindi eh. mm -hmm. ka nakapasok? Oo. Oh. Mm -hmm. Oh. Tapos sasabihin niya ako ang pumasok doon. Di sana sir, may sugat niya kung yun ay talagang hinaras ko. Kung siya ay natroma nung araw na yun, di sana, nakapalabo pa siya ako sa may amin eh. Doon ako nakatira sa may puso na yun. Oh, sandali Nakap muna. Alauna nangyari, alas 5, alas 6, apat, limang oras lang ang pagitan, nagreport siya kay barangay. Chairman. Opo. Oh, oh, anong ginawa ni barangay? Kap. Na, po ako rin, kinausap ako kung totoo ba yun. Sabi ko po, hindi po totoo yun. Okay. Hindi totoo yun. Oh. Ang patas pagkatapos, anong ginawa ni Kap sa'yo? Pinalayas ka? Hindi oh, hindi po niya ako pinalayas. Ako po ang kusang umalis. Gawa na ako'y natatakot. Gawa na ako may pamilya rin. Baka balikan yung pamilya ko. Umalis grasya pa yung mga anak ko. Parang kusa kang umalis dahil natakot ka. Opo, sir. Yun po ang... Natakot ka? Baka tahan ka sa nangyaring ginawa mo? Oo po, sir. Kung wala kang kinakatakutan at wala kang ginawa, wala ka dapat kinakatakutan, di ba? E eh, ka umalis? So dahil may atraso ka, bakit ka pinabalik ni Kap? Sir, ako po ang kusang bumalik, sir. Bumalik saan? Dito. Hindi, pinatawag kita eh. Wala ka eh. Pinahanap kita eh. Oo nga po. Oy, sandali, sandali, sandali. Kevin. O, sige po. Kasi kung hindi kita pinahanap, malilintikan si Kap. Lul, laugh out loud. Wag mo, wag mo, susu, kung sa harap lang kita ngayon, sus, mapapatay ang camera, kikis-kis ko mukha mo sa, sa ay, wag Huwag mo akong susubukan. Ito pa, pangalawang gagawin ko sa iyo. Ang isang tao, hindi mag-aakusa kapag hindi siya sigurado. Ngayon, kasi nung, uh, anong kasalanan dito? Ang kasalanan ni Kap, hindi pinaimbestiga, dinala ka sana sa presinto doon. kasalanan sana magpaliwanag kung paliwanag ka kasi tinuturo ka ng biktima. Ngayon, kahit na tinuto kahit na hindi ka kapag tinuro ka positibo ng biktima itong parting to iimbestigahan ka ng pulis doon ka sana sa pulis nagpaliwanag merong departamento pang babae kung talagang karahasan ang ginawa mong ang dapat dito is iimbestigahan ka at dahil wala pang 24 oras ang krimen na nangyari kung sabi mo hindi ka guilty kung positibo kang tinuro may inquest ka Naintindihan mo ba ako? Pagpapiansahin ka. Dito tumakas ka eh. Kaya nalagay sa alanganin si kapitan. Nagkakaintindihan ba tayo? Nadagdagan bang kabobohan mo ng kataliluhan ng konte? Kahit na ang pulis buisit sa nangyari. At sabi ng pulis, women's desk, dapat ikaw dinala doon sa presinto. Doon inimbestigahan para masuri. Doon sa parting yon, Para mismo, kuna ng salaysay yung biktima, kasama ka. Ang problema, kusa kang umalis. Pag ang isang taong umalis, guilty. May kasabihan sa English, flight is guilt. Pag isang taong umalis, umiwas, guilty yon. Either umiiwas siya sa gulo, iskandalo, o umiiwas siya mahulog sa bitag ng mga alagad ng batas. Ako, pakinggan mo ako, kahit na nga pulis na ko, na, natatawag kong bobo tanga kapag medyo nagkamali sa investigasyon. Ngayon, susubukan mo ako, tinuturo ka na nga mismo ng biktima eh. Alam mo, kung ako nandun sa presinto, hahamunin kita, gagastusan kita, lalagyan kita ng aparatong lie detector test, ilalagay dyan sa dibdib mo, hanggang ngayon po pwede pa yan. Para malaman kung ikaw nagsasabi ng totoo. Ha, kahit na matagal na yan, malalaman kung magsasabi kasi may mga katanungan na hindi mo pwedeng, hindi mo pwedeng uh, lusutan. Ito mga aparato na to ginagamit to para sa mga intelligence officers, sa mga CIA, sa mga pinopromote, sa mga ehekutibo, kung nga ba'y sila yung mapagkatiwalaan hindi. Ang tawag nito, integrity test, titingnan ang integridad mo. Ibig sabihin, may tinatago ka ba o kasinungalingan. Hindi kami basta-basta nagagamit ng polygraph test. Kami mga tool for barriers, alam namin yan. Pa, paano pag ikay positibo at, at pagkatapos, hindi mo malusutan, anong gagawin ko? Papatay ko ng kamera? Tapos, para maiwas dengue ka, sampalin ko yung lamok na dumapo sa pisngi mo. Eh, paano kung maraming lamok? Kasi, sampung lamok ko dumapo. Sampung sampal, sampung tadyak doon sa lamok para, kasi sasalba kita para huwag ka madengke. Ngayon, pilosopo po ba ako? Ika'y iimbestigahan ng pulis muna. Lusutan mo muna ang pulis, mga babaeng pulis. Doon, pagkatapos titingnan ko kung anong sasabihin mo. Kasi lahat na testigo mong potok sa buhu ka, dalhin mo. Susuriin namin, aamuyin namin, titingnan namin kung anong klaseng pagkatao to na makikipagkuntsabahan iyo. Wag mo gagamitin ang nanay mo. Hindi po pwede yun maging ebidensya. Naging testigo mo. May CCTV ba yung kami yung ano, yung bilyaran? Wala o. Oh, wala <laughs> Lusot ka. <laughs> Pakinggan mo ako. Makinig ka. Huwag mo akong susubukan. Dahil ang sasabihin ko kay Kap, bibit-bitin ka, iimbitahan ka, kasama ang itong, itong nagre-reklamo. Christelle, nandiyan ka pa ba? Apa magbigay ka ng statement doon sa police woman kay sarhento sabihin mo lahat tapos iimbestigahan din siya kahit direct filing bababa lang tong sinasabi nating na covid ngayon bibisitahin kita Kevin gusto mo pala akong subukan bibisitahin kita maglalagay ako ng aparato sa eh. gagastusan kita oras na nakita ko na pumalpak papatay ako ng camera alam mo na magagawa pagbukas ang camera protektado ka pag pagpatay, ayaw kong sabihin ko paano. Kasi nakikipagsubukan ka sa akin eh. Ano masasabi mo dito, Christel, sa kay, ano, kay Kevin? Hindi po to. yung nasa, wala, wala, na po tao yung bilyaran. Tahinik na po lahat po. alauna po. Malapit ka lang, malapit ka lang ba sa, sa bilyaran, kostel? Malapit lang po. Alauna ng madaling araw, wala nang tao sa bilyaran Tahimik na po yung mga ang bilyaran na po Kevin nasaan ka sa loob ng bilyaran nung panahon yon Nandito po ako sa gilid Saan gilid Dito po sa may Sa loob sa labas Sa loob po Sa loob Sino nagmamay-ari ng bilyaran Si GR Silayo, Bakay Okay Pati ito imbestigahan ng mga pulis alam mo, pag, pag, pinuntahan kita riyan, karangalan ko, karangalan ko makilala kita at medyo meron naman akong masuri at medyo meron naman akong parang ayoko nang sabihin kasi nasa ere tayo. Mayus ka. Kausapin ko mo. Ano, gusto mo pang sabihin, Christel? Sabihin mo na. bakit bakit kung wala kang kasalanan, bakit po tumakas ka? Dapat hindi ka tumakas, sumarap ka po sa akin. Ang sabi mo naman, di ba, kinausap ka lang asawa ko, anong gusto mo mangyari? Ang sabi mo paalisin na lang ako para wala ng gulo. O. 'Yun sinabi mo, di ba? Hindi po, hindi po. Ang sabi lang po ng asawa mo, ano po ba pinasok ba ni ng asawa ko yung ano niya? Sabi ko hindi naman po at pinagdikit ko po, po yung dalawang hita ko po. 'Yun lang po. 'Yun lang po yung sa sabi? Ko. Ang sabi. So, po, ang sinasabi nitong asawa ni Kevin kung kung napasok niya yung ari niya. Opo. Dapat, lang, dapat sabi mo, eh, di mangyayari. Ginunting ko na sa Putol na yan eh. so, ang misis sabi, niya, nung sinabi mo na hindi <coughs> nangyari na pasok kasi pinagdikit mong hita mo, ano sinabi ng misis niya? Hindi daw, hindi daw po at naka, tumutulog daw yung si Kevin at saka umiinom daw. Sabi ko, may, umi, may tatutulog Mas, bang umiinom ng alak? <laughs> so, saan daw si Kevin natutulog sa bahay? Sa bahay daw nila oh, po, Kevin, natutulog daw. Sa amin ng mga sis mo, natutulog ka sa bahay, umiinom ng alak. Ikaw naman sa bilyaran. Alin ba talaga? talaga? Sabi ang asawa ko yan. Sandali. Sandag lang lang unya yan. Apalagay mo ba naman, Kevin, magsasabi ng kwento tong si ano, babae sa babae, nagtanong yung misis, kung nga ba'y napasok mo ang ari mo. Kaya yeah. ang sabi na misis niya, misis mo, hindi raw Totoo yan kasi ikaw daw ay lasing na lasing sa bahay. Tama ba, uh, Crystal? Natutulog daw tapos umiinom daw po. Uh, natutulog na umiinom? Opo, Nagulat nga ako noon at sabi ko wala nam, wala na ako may nakitang natutulog na iinom. Sa mga katawid, gusto sabihin ni Mrs. si Kevin na sa bahay. Ang sabi naman ni Kevin, wala, sa bilyaran ako. Nandun lang na ako sa loob ng bilyaran, natutulog. Alin ba talaga, Kevin? Sir, yun po talaga ang totoo. Nasa bilyaran po ako. Ilang taon nakakita siya sa bilyaran? Apat po yun. Nanay ko. Ayun po. Ay, hindi, hindi, hindi. Nanay mo, may bahay ka. Tatutulog ka sa bilyaran. Sira ulo pa lang nanay mo. Ba't hindi sinabi ng nanay Umuwi ka sa bahay mo, Kevin. Ayun nga, sir. Sinusundo nga ako. Ay, po ka. Eh, bakit nandun ka pa? May pandemya. Bukas ang bilyaran. Putok sa buho ka. Sinong gagawin mo? Aba, sir. Kahit pandemya? Pandemya? Bay, pati itong bilyaran ito, to ito, masangkot madadaal ito. Ay, Kap, andiyan ba si Kap? Kausapin ko nga ka si Kap. Sandali. Opo, opo. Sandali. Opo. Diyan ka. Huwag opo. kang umalis. Ha. Tatakas opo. ka mamaya. Maayos ka. Ay, bigay mo kay Kap. Opo. Kap. Opo, opo. Opo, sir. Ano ba Sabi. tong katarantaduhan ni eh, Kevin? Ipanda alestress na, na madaling araw. Eh. Bukas daw ang bilyaran. Doon daw -do siya. Iyon po po noon, sir. Totoo ba talagang bukas ang bilyaran o seradong bilyaran? Sarado po yung bilyaran. Oh, ano sinasabi ng tutulog siya sa salud ng bilyaran? Ay, hindi ko rin. Tatanong pa, ko pa, muna pa, sa iyo, Kap, naniniwala ka ba sa sinabi ni Kevin? Eh, sir, ay hindi ko nga po alam kung sino talaga po yung nagsasabi. Okay, kap, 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 kap. Opo, kap. opo, Kap, alam mo na bakit kaya nag-aalangan ka? Kasi opo. Sab sablay ka rito eh. Ikaw rin mismo na abetting na parang uh, the flight. Ibig sabihin, kinun parang pinayaan mo yung, yung pag-alis ng tao na may ginawang krimen, kini-question ka ng pulis ka, kahit na dito si si music Dino. Kaya tinatalong ko sa titingnan ko kung may, kung kung saan ang galing mo pagiging kapitan na ama ng bayan, dapat na intindihan mo to. Hindi mo pwedeng sabihin sino nagsasabi ng totoo. So ibig Apo. mo sabihin mahina ang iyong paging pagano, pagtingin sa mga sitwasyon. Hindi ka pwedeng maging kapitan yan. Malapit De ng election cup, eh, dapat siguro dapat palitan ka na. Kung gusto mong Apo, kapitan, marunong kang tumayo. Alam mo ba ang bilyaran dyan sa lugar ninyo? Alas stress bukas pa rin? Pandemya. Wala po naglalaro ng Wala pong naglalaro. Kayo ba'y nagro-ronda kung sino mga taong nasa labas ng bahay ng alas stress pandemya? Hanggang alas 10 lang po kasi po yung ano ko, yung... Oy, ay, alam ba ng mga tao mo na yan mga tao dyan naglilibot alas 2 na may bilyaran para natutulog siya sa bilyaran? Lasing? Itong depensa siya. ni Kevin. Sabi ni Kevin, Sir, nandun po ako sa bilyaran. Alauna, kaya hindi po ding mang, uh, manghalay kay, ano, kay Christel. Kasi nandun ako. Doon ako natulog. Nandun ang nanay ko. Binabantay ko ng alas tres. Pagdating alas kwatro, umuwi ako. Kundi pa naman katarantaduhan, nanay mo. May bahay, sasabihin. alikang mo ang anak. ala bit bitin na muna kita sa bahay mo. Ang nanay doon, nagbabantay habang si Kevin daw natutulog doon sa bilyaran. Nasarado na. Naniniwala ka ba? Eh, Sir, medyo ano nga po, sir, talaga po. Kaya nga, naniniwala ka ba o hindi? O nag-aalangan ka sa mga pasagot ni Kevin? Eh, medyo ano rin nga po, sir. Hindi ko nga alam kung sino nagsasabi ng totoo dito sa mga... Kap! Kap! Opo! Kap! Opo! Opo! opo. Alam mo, Kap, mukhang kasabat ka ata ni Kevin, ah. Ano ka, hindi ko po, hindi Abay, po. Abay! Hindi mo nga masagot, eh. Hindi ba sa ganung oras, makakabulahaw ka ng yan, eh. Ah, uh, nasaan? Sinabi niya, sa loob siya ng bilyara, nandun ang nanay niya. Ibig mo sabihin, pati nanay niya, nakikipag-inuman, magbibilyar, kasama si Kevin? Sige, talo ko siya. Hindi siguro pwede yung gano'n. <laughs> Alam mo, Cap, ikaw playing safe ka. Para kang punchip, hindi ko maintindihan kung talagang may sarili kang discarter rito. Marunong ka manindigan or litong-lito ka pa rin. Pa paano ka naging kap Kapitan? Sir, ako po ay wala namang pinapanigan dito. Hindi, si, si tingnan mo muna ang katanungan ko sa Tina tinatanungan lang muna kita kung gaano ka kagaling sumuri at umintindi kung anong tama o mali. Nagtitingin lang ako kung anong mali. Wala kang pinapanigan dito. Mukhang may mali ba sa sinabi ni Kevin? Sa palagi ko po, meron talaga. Yun. Kasi po, yung babae kasi nga, kilala ko rin naman yan. Oh. Kung anong klase ng pagkatao yan, meron na... Sabi ko nga, hindi naman siguro ito magsisinungaling at magbibigay ng ganun sa kung hindi naman totoo. Mm. Ngayon sabi ko nga rito sa mga kay Kevin na sinasabi na wala siyang kasalanan, di harapin niya yung problema. Yan. Ganito ang gagawin mo, Kap. Dadalhin mo ngayon yan, voluntaryo, total, pumayag na naman siya. Di ba? Ikaw rin naman atang pinayagan mo rin na umalis yan, inireklamo kang pinaalis mo, dapat dinaretso sa pulis para itinuro siya noong mga within 24 hours prescriptive period. Kaya inaakusahan yan, iimbestigahan yan, at naituro na siya. Dahil nila dapat sa presinto yan, kinuha na ng statement, in MBA, lahat na mga sasabihin ni Kevin, ilalagay ngayon ng police stage, ng, ng police, doon sa record. Anong yari? Tumakbo. Ay either pinaalis mo na rin. May pamilya siya, tumakbo siya. Kung wala siyang kasalanan, dapat humarap siya. Luko-luko talaga itong Kevin na to. Ikaw naman ka, hinayaan mo. Dapat binitbit mo ngayon, pa-make up ka, bitbitin mo sa presinto yan, dalhin mo ngayon krimen ang ginawa nitong si Kevin. Kung kung sasabihin ng nag-aakusa ka, kung sasabihin ng pulis, walang bisa, lahat kayong mga nanunod ngayon, nakikita niyo kung paano mag-imbestiga si Bitag. Subukan pang lulusot sa akin to. Okay, Cap, gawin mo na lang ha. Ikaw, Kevin, balik mo kay Kevin to. Hello po, sir. Musta man, nakainom ka pa ba or uh, okay ka? Okay po ako. Hmm, ka talagang magsalita. Diyo. Opo, ganito po talaga ako po. Ganun ka. O oh, sige. Ganun ka mo yung mo. Nandito ka sa prosinto. Sumama ka kay, kay Kap. Opo. Sige po. Naintindihan mo? Oo. Naintindihan mo? Hindi. Nandito ka. Salita ko. Hindi ka. Hoy! Sumama ka kay Kap. Hindi ka naman po ng ano mo. Pahayag mo sa presinto Sige po. Sige po. Okay. Ngayon. Kasama siya no. Para makuhanan. Kasi tumakas ka. Kinakailangan makakausap ka ng police. Intindihan Sige po. Sige. sige po. Sige po. Sige. Sasama kasi Kap sa iyo ha. Balik mo kay Kap. O oh, Kap, Opo. samahan mo sa prosinto na yan para makuha na ng uh, pahayag yan kay Sargento, uh, kasama rin kay Girlie Paloma, Police Opo. Master Sergeant. Gurley Paloma ng uh, Women's Desk ng Quezon. Alam mo mga Opo. violence against women and children, ang yung mga pulis probinsya magagaling ah, pagdating sa mga ganito. Kaya ako hinahangaan ko to na makausap na natin to. Kap, bahala ka naman. Malalamang ko kay, kay Sargento to. At dalhin mo na si Kevin, ganun din sa iyo. Crystal, sumama ka okay? All right. May nagawa na ba kami sa iyo, Crystal? Up. Okay ka na. Mag-iingat ka sa susunod, ha? Salamat po, Sir. Walang anuman. Salamat po. All right, ganun din sa'yo, Kevin, at sa kay Kapitan. Maraming salamat. pero hindi pa tayo tapos. Pupunta kayo sa presinto. Itong usapan natin dito dahil ang sargento nag-aantay sa inyo. All right? Okay po, okay. All right, sige. Nag-iisang pambansang sumbungan. Bitag.